Hello po guys. Naman pa tayo. Punta tayo ngayon sa bayan. Bili ko ng ulam namin ni mama. Yan po yung bahay namin. Bili tayo ng ulam. Dalawa lang kami ni mama eh. Maputik na yung daanan namin. Yan mga kapitbahay namin. Ah! Guys, putik na daanan namin. Layo pa rin guys, papunta ang bayan. Sasakay pa po ako ng ganyan, sikad. Ayan. Pero doon pa sa unahan. Hindi ko lang ginawa ng barangay ng Ismil. Pero hindi tinapos hanggang doon sa may tapat ng bahay namin. Guys, mga street light meron po, kaso yung simento na daanan naman hindi tagos hanggang doon sa may tapat ng bahay, kaya maputik doon banda sa amin. Yan po chapel namin.
Yan po yung ilog dito sa amin. Pag naba, yan. Ito. Malaki-laki niyan dito dati. Tapos nga, konti na lang. Para palad na lang yung lapad. Dito tayo sa unahan dyan sa tapat ng highway. Diyan ako sasakay ng sikad.